Nagbi-build pala ako guys. Ayan, unbox ko na itong NVMe SSD. Para siyang pako, tapos lalagay ko ito. Ito kung mo. Ayan, ito doon. Dami mo yung iharap doon. Ayan, nilagay ko na. Tapos, ilalak ko na. Ayan, tutusukin siya ng ganito. Ganon, baon mo lang. Ayan, ito na yung RAM, lalagay na natin. Tama? Ito, talaga. Tapo no? Ayan na. Okay na. Ayan, papa-unbox natin kay K-pop yung PC case. Ayan, ina-unbox na yung CVS Chrono. Ito na yung PC case. Lagyan natin yung motherboard. Ayan guys, nalagay ko na yung motherboard. Lagyan na natin ng screw. Ayan, screw natin. Ito na ang pinaka-exciting part. Yan yung nakakahilong part. Lalagay ko na yung mga yan. Lalagyan na natin yung mga PC fan. Lalagyan mo na yung plastic. Dapat ano yan? Para tuloy hangin. Ayan, nilalagay na niya yung power supply. Tapos ko nilagay lahat ng fan. Cable management. Pagsama-samahin muna hindi kailangan. Yung bubuhayin muna namin. Lumamit ito. Ayan na, gumagana na siya. Ayan, gumagana na siya. Ganda ng monitor.